Ayan mga guys, at si Bebe nga ay feel ang kanyang bagong tapeto. Ayan ang ating model ng tapeto mga guys. Bye, Geratina! Dio! Ayan ang ating Tama-tama lang sa kanyang tama-tama lang na kanyang gapangan mga guys. Hello guys, ayan mga guys. For today's video ay lilinisin ko muna itong floor mga guys. Because maglalagay ako na mag-unboxing ako nito mga guys. So, mag-unboxing tayo nito mga guys. Ito ay tapetto from, ayan, comment below kung saan mo na ito nabili. And it's very economic price mga guys. At ito mga guys ay from Amazon. So marami kayong pagpipilian. Comment down below mga guys. Ako iupo muna ng very light. Ito hindi explain. Upo muna ng very light. Ayan mga guys. As I have said mga guys. Ayan. Nakita ko na naman aking costume mga guys. Ayan. Nakita na naman ako ng costume. So technically, this is free from Amazon. Kasi si Papi ay meron siya from the company na, how do you call it? Meron sa company si Papi na, ang tawag dun? Si Papi sa company niya ay meron Amazon na, Amazon free, and then nagpagawa siya ng kotse, ng car. Ay meron siyang 70 euro na free from Amazon. Pwede niyang gamitin yon sa Amazon. Yung bigay ng pinagpagawaan niya ng promyo ng pinagpagawa niya ng car. So ito ang aming nabili. Kasi kailangan to ni baby. Kasi si baby ay nung isang araw ay nauntog. So I'm scared. Dito siya nauntog kasi ang likod na niya mga guys. So, ito ay lilinisin ko muna mga guys and mag-unboxing tayo. Ayan mga guys. Kapupunas ko lang naman siya yesterday. So, let's go and unboxing na mga guys. So, here it was mga guys. Gamit ang kutsilyo mga guys. Ayan o. So, may nakita ako sa ibang dito sa mga, pinuntahan ko ng ang mamahal pa rin. Ang mamahal, baka naman anuhan lang. Kasi kapag mahal, maglalast siya for many years, yes. Ito naman kahit hindi maglast ng many years. Pero kung magtatagal siya, it's better. Kasi ito pagagapangan ko lang kay baby. Kasi ito hindi pwedeng lagyan kasi pumapasok ang mga animals here. May dog, may cat. Minsan yung pusa ay umiihi dito. So, ayun mga guys. Hindi ko nasaraduhan. Nakakalimutan ko minsan magsara ng pintuan mga guys. Kaya, ayan. Let's see. Oh, wait. Ano ba to? Lalagay ko sa iba. Ayan. Ganito lang siya. Ay ko.
Ayan mga guys, ang aking flowering plants. Haha. Oh my gosh, hindi siya mabuksan. OMG. OMG talaga mga guys. Yan lang pala yung mga guys. So, ayan, ganyan lang siya mga guys. Hindi naman siya kasi matibay ang tela nito mga guys. Malalaki ang sinuli dito, kaya hindi ko siya mahugot! OMG, hindi ko siya mahugot. Okay. Ay! It's pagod match na guys. Hindi siya mahugot. So, hindi ko mahugot mga guys. So, put here. Oh, ang ganda niya mga guys. Oh! Ay! It's beautiful. Ganda niya mga guys. Oh! A QZ mga guys. It's 120, 160. 120, 160 mga guys. Ang kanya. Maganda siya para dito. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Ayan siya kalaki. Let's place here na. Ayan. So, kasyang-kasya dito. Ay! Paano ko siya pagagapangan kay baby? Ang ganyan lang siya. Ano yung guys? Oh. Magkano kaya ito? 120, 160. So, natingin kami ng mercato or yung sa palengke mga guys. Mas maganda sa palengke, pero mas maganda dun sa isa namin binili sa German box. Mercatoni. Kaso ang mahal, 100 bucks. Tapos iihian lang ng pusa. So, ayan mga guys. Ay, hindi nyo pala kita. Ayan. Hilahin ko muna ng burger right here. Ayan! Ang ating tapetto. Akala ko perfect siya coloring dito. Kasi like, pero lahat ay dark color here mga guys. So, dapat ay dark color din. I like light color. Tapos ilalagay ko yung kaibigan. Akala ko malaki na ito. Maliit pala. Tapos akala ko makapal mga guys. Hindi pala. Ayan mga guys. Oh. teeV and observe. Maganda siya sa floor. Ay, mali. Maganda siya sa floor mga guys. Oh. Ayan siya. Maganda siya sa floor mga guys. Ito ay how much? Ay, hindi ko maalala kung 36 euro ba ito. Yun lang mga guys. On my own opinion, it's very, very, very good. Bye na muna mga guys. Ito ay marami pang gagawin. Ay, abangan nyo mga guys ang aking mandurla butter. Bye mga guys!